Sa mundo ng mga gamer o gaming industry ay mayroong mga laro na tila hindi natatapos na napakahirap kaya halos wala pa nakakakita ng mga ending nito katulad ng Tetris. Meron ba yun? Well, meron. Kaya lang siyempre, mamaya na yun. Dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga sikat na mga laro na wala pang nakakakita ng katapusan. Number 1, Pac-Man. Isa na siguro ang larong Pac-Man sa pinakamaganda at nakaka-addict na laro noon na masasabi natin kahit simple lang na arcade games noon na ginawa ng isang Japanese company na Namco noong 1980 ay masasabi nating maraming naaliw dito. Kasi simple lang siya na ang kailangan lang gawin ay kainin Pac-Man lahat ng tuldok sa maze at ilagan lahat ng multo na may kanya-kanyang kulay at pag-uugali na gumagalaw ng mabagal sa una, hanggang sa maabot mo ang level 2 kung saan mas magiging mabilis na ang mga multo na magiging dahilan para mas humirap pa yung laro. Ko, napakahirap naman talaga laruin yan. Ganyan din yung sinabi ng mga mahilig maglaro nito eh. Dahil ayon sa kanila at sa mga developers, ay wala naman talagang ending ito. Gawa habang tumatagal ka sa laro, eh lalo itong humihirap ng humihirap. Kaya lang, sa totoo lang, eh may ending naman talaga ang larong ito. Gawa meron talagang malulupit na player na nakalagpas sa 255 na ayon sa kanila ay inabot sila ng maraming oras sa paglalaro bago nila nalaman na sa 256 ay meron palang error na kahit mga developers nito ay hindi rin alam na meron palang ganong pangyayari sa laro na napatunayan ng isang addict sa larong Pac-Man na si Billy Mitchell na noong July 3, 1999 ay nagawa ang kanyang unang perfect score sa larong ito sa score na 3,333,360. Wow! Ngunit ano nga ba talaga mangyayari pagkatapos ng level 255? Ano nga ba? Well, sa level 256 ay may makikita tayong iba't ibang letters at mga numbers kasama ng mga simbolo na sa madaling salita ay panggulo lang. Pero wag ka, syempre, sa mga magagaling ay basic lang yan. Tapos pagkatapos nun ay mapupunta ulit sa level 1 kung saan mas mabibilis na yung mga multo na kapag nakain mo na lahat ng mga bilog. Eh isa sa mga palad ay walang mangyayari dahil mapupunta ka lang sa main screen at i-offer lang uli siya ng laro na mag-umpisa uli sa level 1. Number 2, Google Dino. Ito siguradong halos lahat kilala to. Gawa sa Google Chrome to eh, na makikita at malalaro mo lang kapag nagkakaproblema ka sa internet connection o wala kang internet na hindi basta-basta dahil noong 2018 ay nilaro lang naman ito ng mga walang internet ng 270 million times na kung inyong mapapansin ay ang problema sa internet ay talagang problema na ng lahat. Kaya... Pero maiba tayo, para sa mga di pa nakakalaro nito ay simple lang ito. Bali tatalon-talon lang yung T-Rex mo gamit ang spacebar at iilag sa mga cactus na paparating. Nako, penta yan kung noong panahon. Noong mga panahon ng dinosaur. Pero aminin na natin, lahat tayo ay nasubukan niya kahit isang beses lang na kung di nyo na itatanong, eh wala pang player na nakakatapos. Bakit naman? Eh hindi naman siya ganun kahirap. Paano eh kahit gano'ng kakagaling eh, hindi naman natapos ang larong ito. Bali ilag lang ng ilag sa mga obstacles yung Tyrannosaurus mo. Pagkatapos ay mauulit lang yung cycle nang paulit-ulit. Sabi ni Edward Young na isang Google Chrome engineer ay kinakailangan mo na 17 million years bago matapos yung game system code. Na ang ibig sabihin lang ay kailangan mo lang itong laruin ng 17 million years. Pero malay mo, diba? Malay nyo may makatapos at malaro ito sa loob ng 17 million years. Eh di wow, diba? Talagang edible. Kaya antay na lang natin may makatapos nito. Malay mo, mayroong super duper powerful tonight na taong may immortality ng pangyarihan, diba? Damn! Number 3, Donkey Kong. Ang Donkey Kong ay isang lumang laro nung 80s na isa sa pinakasumikat, which is ang kwento ay tungkol sa isang malaking unggoy na nangidnap ng isang babae na nagangalang Pauline. Kaya ang misyon ng bida ay magtatalon at mag-akit sa mga hagdan para mailigtas yung chicks na nung mga panahong yun ay talagang challenging talaga. Ngunit alam nyo ba na kung walang Donkey Kong, wala ding Mario. Kaya malamang sa malamang ay wala ding Nintendo. Pero bakit ang pangit naman yata ng pangalan? Donkey Kong, eh hindi naman Donkey yung unggoy. Ganito kasi, wala ka ng pake.
Basta ang larong ito eh, meron lang apat na level na may iba't ibang obstacles na paulit-ulit at pabilis ng pabilis kada cycle. Kaya bale apat ang ending nito ah, o yung katapusan. Ngunit ang karaniwang makikita nating ending lang talaga eh yung kung saan nakulaps ni Mario yung tower at nalaglag yung unggoy. Tapos ayun, nagkita na sila ni Pauline at namuhay ng masaya bago niya ito iwan dahil kay Princess Peach. Tapos sunod, eh yung dalawang ending eh medyo bihira naman. Kasi tiyambahan lang talaga ito eh. Nasa pangalawang ending eh malalaglag yung unggoy at matatamaan si Mario kung saan makikita natin itong patay na at naghiwalay na yung katawan. Pero hindi yun ang nakakadurog ng puso ah. Dahil sa totoo lang, inaiwang mag-isa din yung prinsesa na broken at nalilito. Pero baka dumating naman si Luigi, kaya huwag na kayo malungkot ah. Doon naman sa pangatlong ending, ay ang mangyayari matapos i-collapse ni Mario yung building, ay makakatalon yung unggoy at malalaglag yung babae. Kaya ang ending ay si Mario at yung Donkey ang magkakatuloy yan. Ha? Pangit eh. No! Oh! Punta na tayo sa pang-apat na ending ah, na nangyayari tuwing level 22, kung saan minsan ay natsetsempohang nagigreach ang laro at mamamatay si Mario bago pa man magsimula yung level kahit na hindi tinatama ng apoy o barrel. Basta parang basta lang namatay dahil baka may diarrhea. Number 4, Tetris. Well, pati itong larong to syempre may ending o katapusan katulad na sinabi natin kanina. Nasigurado akong hindi nyo sukat akalain o hindi nyo inaasahang meron palang ending dahil kung titingnan eh napakasimple lang na larong ito dahil ilalagay mo lang naman yung mga blocks hanggang sa makabuo ito ng mga solid horizontal lines para magkaroon ka ng score na tila hindi natatapos dahil patuloy lang naman ang pagbaksak ng iba't ibang blocks. Kaya lang sa kabilang palad eh may ending pala ito. Nasa katunayan pa nga niyan eh hindi lang isa kundi dalawang ending. Na bali sa una ay babatiin ka ng mga sikat na karakter sa Super Mario. Pagkatapos ay nandun din ang Pixel Cathedral na naglilipara ng mga ulo. Na tila ba isa itong kwitis na paputok ng angas, diba? Doon naman sa pangalawa ay ang templo ay lilipad ng tuluyan papunta sa langit kasabay na nakakatawang music. Tapos ayun, ilalagay mo na yung pangalan mo sa high score list. Number 5, Flappy Bird. Ito na siguro yung larong pinaka pinanggigilan, pinakakinabusitan at kinainisan ng lahat sa kabila ng kasikatan nito sa buong mundo. Na nagsimula ang kwento noong 2013 kung saan ang game designer na si Dong Nguyen ay ginawa ang Flappy Bird bilang tugon sa mga nakikita niyang mahihirap. Ngunit sikat na larong nagkalat. Kung baga gusto niyang tapatan ng mga ito sa pamamagitan ng isang larong napakasimple lang ngunit napakahirap laruin. Na which is ito na nga yung Flappy Bird. Na kung huhusgan sa simula ay napakadali lang dahil pipindutin mo lang yung screen o yung spacebar para yung ibon ay mag-plop at maiwasan yung mga tubo. Tapos ayun, pag marunong ka na ay doon ka na masasaktan. Gawa din na magsisimula yung hirap nun eh. Na ultimo kahit sa score natin ay nahihirapan ka pa. Pero syempre hindi ito sumigat agad ah. Dahil nung unang mga buwan ito ay hindi ito napapansin. Parang ikaw. Hanggang sa dumating ang isang araw ay biglaan na lang itong nag-viral. Dahil na rin sa kadahilan ng ikinontent ito ng isang sikat na vlogger na si PewDiePie noong 2014. Eh diba sikat na sikat yung idol natin na yun. Kaya ayun, mula noon, eh dumami na nabaliw dito na nagdulot kay Nguyen para kumita ng $50,000 kada araw. Nasa kasamang palad ay di nagtagal ng forever dahil tinanggal niya ang larong ito dahil sa mga reklamo ng ibang manlalaro na nakaka-addict daw ito. Pero di kalao na naman ibinalik din niya, kaya lang sa kasamang palad eh hindi na ito nag-click. Kaya mapunta na tayo sa ending nito o yung katapusan kung saan kapag 999 na yung score mo eh lalabas si Mario upang awain ng kawawang ibon. Dahil ang akala nito eh member din ito ng mga kalaban niya, yung mga pagong-pagonggang na di pa makukontento ah, tatalonan pa sa huli. Kaya sa sumo total ang ending nito eh medyo weird pero nakakatuwa naman sa kabilang banda kaysa naman dun sa ibang laro na basta na lang nag-game over, diba? Number 6, Contra. Katulad ng ibang mga arcade games, ang goal ng Contra ay kailangan tapusin yung kalaban na isang organisasyon din na mas kilala sa tawag na Red Falcon na gustong patayin at ubusin din ang lahi ng mga tao na talaga namang masasama at mga aliens pa ang mga ito. Nang bida ay si Bill Mad Dog Riser at Lance Scorpion Bean na talaga namang napakatapang at handang ibuwis ang buhay nila. Kaya lang,
Eh, saksamang palde, dalawa lang talaga sila sa laro. Kung saan na-realize nila na hindi sapat ang pagpatay sa mga terorista o pag-ubos sa mga ito dahil lang talagang kailangan nila, eh sirain talaga yung pinaka-base ng kalaban na pinaka-puso din ng alien. Na sa katunayan lang yan, ayun din yung pinaka-boss na napakahirap ding patayin. Tapos ayun, doon na matatapos ang laro. Kung saan tatakas na nga sila doon sa isla. Tapos walang kung ano-ano, ay bigla na lang sasabog ito. Pagkatapos ay mababasa mo na lamang na kinukongratulate ka ng laro na nagtagumpay kang sirain ang base ng kalaban, kaya ligtas na ang mundo at isa ka ng tunay na bayani. Tagay-tagay na pagkatapos. Oo nga pala kaibigan, kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, i-click lang ang subscribe button, pati na rin ang mahiwagang kampana para lagi kang updated sa mga bago kong ilalabas na mga videos.